Welcome back to our channel! Today is, what day is it today? Thursday. Ay, Thursday na pala ngayon guys. It's the 19th of January at naalis kami sa init guys. Ay, pumunta kami ng sementeryo. So, bibisita kami sa libing ng lola tsaka lolo ko. Tsaka yung, ano namin, sa tawag sa pagmak? Sister-in-law. Sister-in-law. So, bibisita tayo doon. Tayo lang. Mimi. And then, Daddy. Si Ate Paris natin ay nandun sa taas. Natutulog guys. Kaya kami na lang muna. Buti na lang kasi ang init din. Sobrang init. So, sasakyan kami. Ito yung sasakyan na nirentahan natin. Kung pumunta tayo ng Cebu. Pipick up na rin ito ng may-ari mamaya. Kaya nga, we'll take, advantage habang nandito pa yung sasakyan. Ay, pupunta tayo ng cemetery. So, hindi kami nakapunta ng cemetery since dumating kami guys. Kasi naging busy na. Yeah, bisitahin natin ang mga pumanaw na. Bili tayo kandila guys. Te, ilan ang kandila, te ay? Ano pinakakita? Wala lang, te. Maka, wala mo kuan mak. Mas puro. Ang bulak, te. Ay, bulak. Te, pa ito, te. Bulak. Dako kami kamay. Wala rin gamay. Kaya po. Lining. One day, te. Look. Look. Hi. Kawawa naman ang mukha guys. Oh, dadalhin namin yung instructor mamaya. Pa-check namin. Ay, namin, te. Pagbayad namin, te. Ling. Okay, ito ang cemetery sa amin guys. Oh, tabi po. Panabiyan. Tabi po. We go visit Lola. And Lolo and Tita. Tita Shane. Kasi pares, wala kay kaya ng transport. Korea de malas.
Tagay ito. Tumayo tanan. Tag-benching ko mo, Pat. Tag-benching ko mo para ko ano. Away na sila sa benching ko, oh. Ang pag binaro. So, minaro. Suklian, ha? Master Kim Silini. Go. Balik. Ay! Tigling. Harakit ang gingo ni Kuya. What? Ate, start. Oh. Master Kim Pares. Sabi po. Dito kami ginamama, guys. Baby Celine lang yung kasama ko dito kasi si Ate Paris ay nandun kay Daddy Mike. She's sleepy and she's not feeling well. Okay. Daddy Mike sabi niya, punta kami lang kasi nagluto si Papa ng bulalo. Yan yung hapunan namin ngayon. Sabi ni Daddy Mike, dalhan na lang daw siya. Yan. Kasi doon guys sa hotel, nagluluto sila ng ganito, bumibili kami sobrang mahal. Tapos wala pang mga, walang mga laman ba? Sila dito, oh. Wow, gumagawa ng salad. Fruit salad. Kumukuha pa ng guys. Tingnan nyo dyan guys. Oh, sama guys. Hala, ang nanguhag butong. Naras tungod. Butong na dong? Wah, ano? Pasundang mo dre. Asa, dukang pa. Bukong. Buwa ka sa pala dre. Maganda kasi hindi na umulan ba? Oh, very dry na siya. Sundang di ako. Ling! Ano itong sundang di ako? Gutag yun ng manok. Tingnan niyo, oh. May mga na yung lubi namin na lubi. Tingnan niyo guys, oh. Ito yung mga na-family ko guys. Itong nasa story ako. Na nagbamay na ko online ba dito sa Pinas. Dito ko pinapadala sa bahay ni Mama. Ngayon, papipilian ko. Meron akong pinapilian yung mga white teas na nandun na sa hotel. What's wrong, anak? Ito na lang. Meron pa guys, ang dami pa. Yung gustong-gusto ko lang talaga yung kukunin ko dito guys. Tapos iwan ko na dito. Ang dami, my goodness. Ito pa oh. Ito, binili ko rin ito dito, pero brand new to siya. Parang comforter ba? Yan o. Celine, Paris. Ling, kumusta anak? What's in there? Ayan, oh, dami guys. Oh my goodness. My goodness. This is cute. Igo ka na sa kuma? Teeny Winnie. I love this. Cute. Ling! Tingnan nyo guys, oh, nasa laman pa ng mga box na yan. Mga sapatos and everything. This one is cute too. This is cool. Cute naman ito. Uy! Lini girl! Tada mo, si Paris ba nagsulat anima? Open the box! Dumating na ang last box namin, guys. I don't know what's inside. Oh, we'll find out. I don't know. We're about to find out. Pares, what is inside, Pares? You wouldn't last a minute. Pares. What's inside na? What do you doing? Flowers? Yes, flowers. Agar, pag na ko. And this is your Lula. Yan yung na ni Kuya natin. Is that street champion? Look, nak! Ano nga? Bag. Look, nak! Basta lumay, sapatos. Di ka may diri na ko.
dala. Nako, para di po na sa baby. This is for cut. Yeah. Hello? I also got this. Sabon. I got this tiny shampoo. I got Celine, I also got it for my wallet. Hala. Guys, Yeah. Cut is slipper. how about Nangawi si cut. Nangawi. Sleeping nga lang. Lagun kay. Ngayon. Oh, yun na. Ako man iya. Lahigo na nila. Si kanto? Kat-kat kita tanah. Si kanto, Paris? Wow! Kanaya. With you to take me home. With you I never feel alone. These little songs make me glad to call you mine. And you have got my head in the clouds. Oh, 1, 2, 3. All that I need is your body next to me on rainy days. Just need your company, don't need too much. Just your simple love and it's everything. The simple joy of hearing your voice every morning. I wake to a kiss on my face, so I don't need too much. Just your simple love and it's everything. Walking to the market, strolling hand in hand, exchanging letters when you're away. Don't need any effort when we are together. that's nice for me? That's Nag-prepare pa sa tikwan mo. Paris. Ay, sorry. Celine. Wow, play sila kat-kat, bye. 4. Satanas pa ba? Gikuag dugo ganina te. Satanas? Samsung di sana sa Si Dudong mo maglamintana raw.
Juanes. Balitan, karga ko sudlat sa yung gamit mo, ha? Oh, kunin yung malita ka, tita ka. Call, thank you, call. Tomorrow again. Kuya Mike. Nearest or exact amount? 9,800 for Kuya Mike. For you? 3 plus. Wala, 3 plus, ano? Oy, ikaw ng exact. Ay, 3,500. 3,500. Ate. 11,200. Ha? 11,200. 11,200. Imo? 10K. 10K. Imo pa? 7.5. 7,500. Imo pa? 9. Ha? 9,000. 9. 9,800. Similar to Kuya Mike. Kuya? 8.3. 8,300. Ako bigil. Yes, Tobir. Bilang bayronan. 5,000. 5,000? 5,000. Kuya Hiber. 9.1. 9,100. Kuya? 9.3. 9,300. 9.5. 9,500. Kuya? 5,200. Kuya? 8,300. Okay, Gab. Oy, Gab. Gab. Oy, si Gab ang nakadoon. Ay, ingon sa ilapila. Hala ba? 7.3. 7,300. Si Papa.